tuig maupay nga tanaman. Ang tuba hatayo gigikan, nasa kalayan tawid ngan magtagayay-ahay. Tubagon lang ang maupay umasangkay. Diyak magtatangis, diyak magtatangis, han kawaray bani ang intatangisan ko, ang kawaray diri. Kini nga lawas ko nga mangikinig, daw sugaling bata anak turo kulilig. Ang nag-inday mga sakit nang uyapin kay ginhapin. Ang waray pa hahanginan, maglibsog pa mga umang. Inaano ka na, kay nasikang ka. Bangin daw kadlan, binubuyong ka. Ang sakon ko sa'yo, ang sakon ko sa'yo, pagpaupiran ay pasipapuhan ang nalaylay mo mahutngan. Daw nasusunod, sidsid hang langit, di nakalawdan, ginadalain. Daming kaunhan, may nagkaigin, na maglus, tuyot pininhangin. Kining mga balud, mulayaw handagan, nga di pagalawdan, nagpamalambagan. Ang gabi nga dulong, ang dagat naranggan, nakakaliaw ang mga umarangan. If you ever go far away to Manila, write a letter very soon, nga diha ako. And every afternoon at 3 o'clock, namimitanan ang ay, naghihinulan ang ay, haakong gugman. Inday-inday, nakain ka, ang kasunog, ang budigan. Ito katuig ang paglada, ang aso waray kita. Inday-inday, nakain ka, ang kasunog,
Oh yeah. Mix One exclusive. Pag-aso'y bayaan na ikaw
Lupa si Manatekla kay hinbayaan sandi ay niya kay diri maaram sumayaw si Chacha kay ang sikiniya puros wala maupay kuno si Mrs. Glava bisan arog na diri na repera mapabugi mang tanggo pa o Chacha kahit nga ni sa disco mag-aga bisan diin na surusarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilanado DJ Rex. Oh yeah. The dance floor is now open. Mix One exclusive. sa edad niya di kagad masugad nagkaya pa niya ang magliad-liad kung tumalibong man agi daw kakurong bisan hataas ang kanya takong damo ang estilo sa kanya pagsayaw salit magkaranaw damo ang nanhimang raw fax na trumba salsa mapa swing pa katanan nga sayaw maaram siya bisan diin nga surusarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilanado Naglupa-lupa si Manatekla kay ginbayaan sandi ay niya kay diri maaram sumayaw si Chacha kay ang sikiniya puros wala maupay kuno si Mrs. Glava bisan arog na diri na repera mapabugi mang tanggo pa o Chacha kahit nga ni sa disco mag-aga bisan diin na surusarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilanado The dance floor is now open. sa edad niya di kagad masugad nagkaya pa niya ang magliad-liad kung tumalibong man agi daw kakulong bisan hataas ang kanya takong damo ang estilo sa kanya pagsayaw salit magkaranaw damo ang nanhimang raw fax na trumba salsa mapa swing pa katanan nga sayaw maaram siya bisan diin na surusarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilanado bisan diin na surusarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilanado si Mrs. Glava ang kilanado si Mrs. Glava ang kilanado DJ Rex. Oh yeah.
One exclusive. Buha parahan, buha pagabi Na may sunod niya sumsumang ikuha ni kumpari Kaya lubog ang manok, pinalubo sa lubi Naginbugan harang at ika'y mahayang Solamente ang nahitura Mga tulungan sa hugasan Ang ako na bibiduan Mga ginutang sa kulang kangaran Buha karaha, kuha kagabi Na may sunod na sumsumang ikuha ni kumpari Pinalubog ang manok, pinalubo sa lubi Naginbugan harang at ika'y mahayang Solamente nahitura Mga tulungan sa hugasan Anak ko na bibiduan Kung mga ginutang sa kulang kangaran DJ Mix. Oh yeah. Mix One exclusive. Uli ko balay, ya unit na pitay Diri magkaninday, diri liwag kanay Ako na diskupri, at itak nga napitay Surusunod nga yan kagabi ni tatay Uli ko balay, ya unit na nga napitay Diri magkaninday, diri liwag kanay Ako na diskupri, at nga napitay Surusunod liwag kagabi
baby.